Yes sir, yun nga mo, na medyo nabahala tayo doon kasi nga may gumagamit ng personal na pangalan natin. Ngayon, ginagamit niya pa para manakot, no? Manakot, magbigay ng magbigay ng threat dyan, lalo na dyan sa Mariano Marcos State University. So, pero kung makikita naman po natin yung profile nung account na yon is napakalayo po sa credentials kung ano ang meron ako. So actually, I'm not part of the Army, not part of the Air Force, but I am a Marines. No? And then kung makikita natin yung mga friends niya, at saka yung friends niya doon, at saka yung mismong Facebook page na yon o account na yon is parang bagong gawa. No? So ginawa talaga siya for the intention na magasik ng takot. Yan po. So ngayon sir, ano po yung hakbang po natin ng Marine Brigade? Nadawit na po yung pangalan natin, Apo Collado, sir? Yes sir, actually pinapatrace na natin yung account na ito. Then ginawa na rin namin ng reports para sa headquarters namin. And then yun, nagkaroon na rin tayo ng dialogue with the director ng security director ng school ng MMSU, no? So kakatapos na namin mag-usap kanina na sinasabi niya nga na yun nga nakakabahala at kino-confirm niya lang kung ako daw ba talaga yun o hindi. So dininay naman po natin yung allegation na tayo yun dahil napakalayo at hindi natin mandato na manakot ng tao. So wala pa tayong planong magsagawa po ng investigasyon maliban sa pinatrace natin itong account na nagsesend ng dyan sa MMSU? Wala ba tayong maki-ugnayan sa local police, Apo Collado, sir? Actually sir, yun na po yung isa naming ginagawa. May isang team na rin po kami na nagkakandak ng investigation. Aside from pag-trace po kasi kasama na rin yung sa pag-iimbestiga natin kung sino ba talaga yung nasa likod nito, no? So malalaman po natin yan, kung sino po talaga yung nasa likod nito sa pagtulungan na rin with the Philippine National Police. Sa inyong teorya po, sumapalagay, naniwala ba kayo na chinempo itong ngayong araw o isang araw pa? Kasi ngayon talagang itong nagaganap na rally sa Quirino Grandstand, kasama mo pa ba ito ng mga panawagan nila na pababain si Presidente Marcos, sa Collado? Kung makikita natin sir, yung pangalawang sinend niya meron nang nakalagay doon na ang email address na yun regarding may kinalaman dito is yung corruption na nangyayari sa atin ngayon sa Pilipinas. Pero hindi pa natin na-confirm ito at kung ano talagang purpose niya na kasama ba ito sa rally ngayon o hindi. Okay. Ito naman po yung first time na kasama yung nadawit po yung pangalan po natin, ganitong mga modus, Apo Collado. Ito po yung unang tatanggap natin na kasali yung mga pangalan natin doon sa mga nagpapangta dito sa Ilocos Norte, even sa ibang provinces, Apo Collado? Yes po sir, actually it is the first time na naka-receive ako ng lalo na sa personal na pangalan ko. First time ko po ito na makita. Madalas po kasi talaga lumalabas ang pangalan ko, gawa nga na ako po yung nagkakandak ng civil-military relationship sa Ilocos Norte. So mas madalas po ako sa labas nakikipag-engage for yun, para sa nagiging bridge po ako for connecting the military into civilian. Okay. So, sir, lastly, any message po? Anong pang mensahe po natin sa mga kababayan po natin, lalo dito sa Ilocos Norte, Apo Captain Collado? Kasi ito na yung pangalawang araw since Friday, tapos ngayon Monday naman, nagulat na naman yung mga estudyante itong pangyayari na alleged na bomb threat dito sa Mariano Marcos State University, Apo Captain Collado, sir. Yes sir, actually panawagan ko lang, and may mga nagte-text na rin sa akin ng mga estudyante na kakilala natin regarding dito sa issue na to, na sinasabi sir, ginagamit na yung pangalan mo, kilala ka namin.
at hindi ikaw ito. And then, yun nga, panawagan ko lang na maging mapagmatag tayo, maging mapanuri sa mga, lalo na sa social media ngayon dahil madalas na kumakalat yung mga misinformation, disinformation at saka mga fake news, no? Ika nga, kasama na rin tong fake account, no? Na ginagamit nila para, yun, mailabas yung kanilang hinaing o mga propaganda. Kaso lang ang pangit dito is nakakapagbigay sila ng takot sa ating mga kababayan. So, dapat naging mapanuri po tayo at mapagmatag. Okay, sir, maraming salamat, Captain Kerwin Collado, sir. Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Kayo na po, ni Captain Collado, Genki Kapsat, pala po,